ng Calasiao yung nasirang bahagi po ng Dike. Patuloy pong isinasaayos. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang isinasagawang sandbagging at pagsasaayos ng gibbon sa nasirang bahagi ng earth dikes sa San Vicente, Calasiao matapos bumigay ang bahagi nito at magdulot ng matinding pagbaha at pangamba sa mga residente ng lugar. Ayon sa ulat, lubhang naapektuhan din ang mga barangay ng Banawang at San Vicente sa bayan ng Calasiao, gayon din ang ilang bahagi ng Dagupan City na nakaranas ng pagtaas ng tubig baha dulot ng pagkasira nito noong 26 ng Setyembre. Agad namang tinugunan ng Department of Public Works and Highways 4th District Engineering Office upang maisagawa ang kinakailangang repair at flood control measures sa lugar. Patuloy namang pinaalalahanan ng publiko na maging alerto at handa sa anumang oras, lalo na sa panahon ng masamang lagay ng panahon at makaranas ng biglaang pagbaha. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!